Dahil sa 5 araw na walang tigil na pag-ulan, 11 pamilya mula sa Sitio Pagong, Barangay Balaybay sa Castillejo, Zambales ang inilikas. Pansamantalang nananatili sa evacuation center ang mga apektadong pamilya. Inaabisuhan naman kinauukulan ng nasa 100 pang residente sa lugar na huwag nang hintayin tuluyang tumaas pa ang tubig bago lumikas. 3 pamilya naman sa Barangay Burgos at Barangay La Paz sa bayan ng San Marcelino ang sapilitan ng inilikas ng Local Disaster Office. Ang mga inilikas na residente ay nakatira sa gilid ng irigasyon na malapit ng umapaw. Kaya naman kahit madilim na isinagawa pa rin ang forced evacuation sa lugar. Sa Olongapo City, 3 pamilya naman mula sa Barangay Kalaklan ang inilikas din. Sila ang mga residente sa landslide area kung saan binabantayan din ang posibilidad ng pagtumba ng mga puno na nasa itaas na bahagi ng kanilang mga bahay. Kasalukuyan naman ng nananatili ang 2 pamilya sa kani-kanilang mga kamag-anak sa ibang lugar, habang sa evacuation center naman nagpalipas ng bagyo ang 1 pamilya. Dahil nga sa banta ng COVID-19 transmission, iniutos ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ng Zambales ang one room, one family policy sa mga evacuation center. Rainiel Pawid, CLTV News.